Hi guys! Welcome back to my channel! May kakulab. Yan. Ngayon meron kaming Spaghetti maputla. kakainin namin to. So kung sino yung makatapos, yan ang mananalo. Talagang ganun, pabilisan. Oo, pabilisan. Ngayon, Oh my God. sino ngayon ang makatapos kumain ito? Yan. Actually, masarap siya guys. Kaya Lumambot na pala. Kaya lang, kung sino yung makaubos, yun ang sinasabing, yun ang nasasarapan. Yan, the winner is. Yan na. Okay. Under siya. Ngayon, Start na? start na. Paunahan o paubusan? Mukbang. Mukbang talaga. Paubusan ito. Hindi baling, Ngayon, hindi masarap baling, siya guys. Hindi baling mabagal basta ubos. Oo. Pero kung sino makaubos, yun ang nasasarapan. Gutom. Sarap. Napabayaan lang yung noodles. Guys, Nakalimutan. kakachika namin. Na noodles yan, pero masarap siya. Hindi na niya nag-al dente. Harap. Guys, kain pa more. Yan. Malapit na ako. So, ako mananalo. O siya pala malapit na. Harap. Yan. May ganun eh. Masarap yung spicy. Gusto mo ng chili? May chili powder. Huwag na, malapit na Maubos. malapit na maubos. Yung mukbang. Kain pa guys. Maglaway kayo. Feel na feel. Maglalaway kayo. Isa pa. Natural kasi yung tomato mo ginamit. Natural. Yan. Yan. Pa. Okay na na. Timplang Pinoy. Harap guys, harap. Laki ng subo ko. Yan. Mukhang mananalo na siya guys. Tulungan niya ako. Gusto ko ako manalo. Mananalo na siya guys, malapit na. Tulungan niya ako. Kunti na yung kanya. Tila pa mo. Lihan mo. Kunti na lang. Kanya. Kunti lang. Kunti na lang. Paano daw ba kumain nang hindi nabubura ang lipstick? Ganon. Sabi na. Nanalo na siya. Lapit na. Saktan. Ha? Mukbang talaga. Linis na linis ang plato. Lasa guys. At binibedang. Nag-enjoy ba kayo guys? Nag-enjoy kayo sa pagkain? Yan. Ubus na. Perfect. Second. Salamat guys sa panonood nyo. Ito, ang the best. Bye!